Evening guys, ang ulam namin ngayon ay Lutong Bisaya! guys, ang ulam namin ngayon ay Lutong Bisaya! lato to sa hindi, gusto to sa Bisaya eh. Basta gusto 'yan. Seaweeds, oo, seaweeds. Ang Pinoy! Ikaw na kaya dito, no? Yan, hugasang maigi. Sarap. Mama, ano ba yan? Gusto, seaweed, sarap to. Ano seaweed? Seaweed, yung ganyan, gusto. Makikita sa ilalim ng dagat. Halaman? Oo. Pwede gawing ulam. Sarap. Ang sarap dinero kay fish yun. Ha? Ang sarap yan kay fish. Parang siyang totoo na halaman. No? Hindi yan. Hindi yan pwede yan sa aquarium. Mamamatay. Sarap. Parang gusto ko nang kainin agad. Grabe naman to si mama. Pinoy! Pinoy! Ano yan? Lutong? Mama, sa dagat lang talaga ito siya ng kulitin. Ano, dito? Wait lang. Ito naman. Parang bubuhusan lang ng mainit na tubig yan. Kuhain mo yung kamay mo dyan. Kasi hindi ka Wag pakuluan. Bubuhusan lang siya ng mainit na tubig. Kasi pag pinakuluan mo yan, malana yan. Ano ba yan malana? Maano yan? Parang matunaw siya, di ba? Oo. Yung mama, ayaw niya ng milk. Matunaw kasi niya. Ang sarap. Gusto ko na kumain na ganyan. I'm so excited. Anong luto yan, Nap? Lutong Bisaya! Lutaging Bisayas. Visayas, Mindanao. Busog na busog sa Pinoy. Hala, baka matunaw. Ganyan lang guys, huwag mong pakuluan sa ano. Kasi matutunaw siya. Oh, yan nga oh. Yan yung ulam natin, seaweeds. Ito yung alagang fish ni Lorraine. Yan. Ganyan pala yan. Anuhan pa ng suka. Kung pipigaan pa sa suka. Fishy! Nasaan ka, Fishy? Nasaan si Fishy? Ayun o. Ayun! You're hiding there. See? Fishy, where are you, Fishy? Yan si Fishy, oh. Mama, kinain niya na yung kiti-kiti. Yak, kadiri. Hindi, mama. Kasi nakakabusog yan. Fish! Fish! What's the name of your fish? Finding fish. Fighting fish? Di ba si malinis na yung seaweeds natin. And then, ayan, lagyan natin ng kamatis. Kamatis. At saka luya at sibuyas. Mas healthy daw yung, ano, yung hilaw na sibuyas kainin.